Kaya wala na ako na namang gas. Ba, ano kaya ang ating Kenny? Ang nilata ng ayuda Kenny? Ang naging kayo pa ang puta ka panakitan niyo. Okay, next! Sir, 5 pong panandaman ngayon yung alidong na para po ba yung baksen? Oo. Nano mo po yung panandaman nyo? Bakit pupunta ngayon do? Kung planda ka pa kanina. Ako lang. Diba mong kape do? Ba? Kape kawari. Oo, sige. Bahala na ko. Buri mo, dagdagan ko niya aming lagay ko kira. Ano suningan niya? Sige. Oo. Kumusto? Ay, siya mo. Siya mo po do. O, sige na. Bahala. Mabating napkin. Ay siya mo. Nakabaksin niya pala. Center. Nakabaksin na pala rin balbal. Pero di ko na yung role ko ngayon. Pangakitan na naman ni. Ano, kasingitan ko na rin. Maglinis ka po po, sir. Ay, wala na gawin. Pabaksin ko po. Relax na, maglinis ka po. Sige, sir. Ako pwede mag-ira. Ay, pwede. Magbaksin na ko po kanya. Panin? May sakit ko. Diyan eh. Pwede kayo pa palang daw yun. Pwedeng panayin mo ko sa gulay ito. Sige, ulang po. Yung muna paramdam pa rito. Pero maglambat ko para nakuha kitong boss ko. Panin? Hindi kasi naman pong sakit ko na dyan. Hindi ba siguro yung roll line ni? Ang injection ka mo. Hindi na baliktad yun. Next! Puro ka itong lang magkira ka dyan. Ang masakit mo? Utang mangungudo ka ting abedaya, tingnan ko ting kuha ng TV. TV? Oo, dok. Color niya? Huwag yan, dok. Kulay maluto. Nanyawaring yung chest yun. Kaya balo dok niya, may tape. Yan ako niya. 14 inches siya yata yun eh. Siligin. Bigyan lapin, dok. Ano mo na mo? Mamupo ka. Asaksakan mong boxing ganyan, dok. Eh, nakasak sa kanyang vaccine ganyan. Mga dito, dok. O sige, dok. Kung sakali, yun lang susunod na, dok. Oo, bakit nakasusunod na eh. Oo, dok. TV kasi yan eh. Sige, dok. Take. Nakamamayad. Bulinawi, dok. Ginawit ako ganyanan din oh. Bigyan natin ang donation box. Oo. Thank you na eh. Oh, thank you. Nakuha na nito ng TV. Radyo yung gagawang ko. Oh, namasakit mo tong? Basta bubuntok, dok. Masakit buntok? Opo. Eh, wari, yung dentista, pag ingipan, masakit yun. Pag yung buntok, dapat pakay naman, pabagot naman. Pabagot kaya yung buntok ko? Oo. Hindi na akong buntok. Patabalo kang takit ko. Kasi man kasi mamaksin eh. Pas, puto, darit yung buntok mo, masira ka utak, mamurit ko. Mamunti na buhay ka? Mantong nakamo ka rin dentista. Eh bumaling bayad ka rin? Alin naman siguro, patabas mo yung buntok mo. Oh, sige. Ito lang nakang buntok. Kung kaya dok, nandun na ako maliwa dok. Sige. Next! Madami yung paging kalokwan yun eh. Ano nakalagyo? Pospos. Bakit ka pumudila? Ano nakalagyo? Pospos.
Kulang na mo kitang kain na maging nakampalaspas na eh. Oh, Dok. Pagbayag ang rice cooker, kaya baksin. Siyempre, pag tinurok na ka, agad kang magsi. Kahit makasaksak niya, magsi ka pa. Hindi nakagawa na yan, Dok. Hindi ka mo pwedeng pabaksin eh. Bakit, Dok? Pakat ka mo dila eh. Ano na, wala na. Hindi ka mo pwede eh. At lalo na ng bat-bat, lalabong pag-baba ng bat-bat. Madami daw paging kalokwan na rito. Ako magbalik! Next. O ninano ko? Piling gamit po, Dok. May pili ka gamot po takay kanya may itong Hindi kaya siya galo, Dok, niya may saklero. ha? May na niyo. May nakbag ko kayong impun na ng kamatis, Dok. Parang bana ka na. Mga pinawaling may nakbag ko kasi, mapakan yan. Ano na siguro? Amo na ko. Patulit niya. Oo, patulit kayo sa akin. Kung mo pa mo biyasang manulit eh. Mamakalan niya kami na, Dok. At kung kilalo, pag-brace me. Kahit ang dentista, Dok. Hindi, yung construction. Ang base nila, spordas. Wow. Tsaka mo niya naman pasimento kanita. Bata tumulid yun. Hindi lang kayo sa boss. What? Sagliya mo. Sagliya ka rin yun. Kinain ko na yun. Masarap sa mga kerpo, Dok. Oo, pakakain niya ka rin. Sige po na, Dok. Thank you po. Oo. Tangkay mo ba yun? Tatanggap ko ang bilet. May nakalagay ng donation. Sige po. Thank you po, Dok. Ano ka? Bagad ba kuya tangis? Kitang sinabi mo kitang time ha? Ang daramdaman mo kanya? Tayo boses mo nga. Hindi lang masakit mo. Alam ko nga sagit. Oo. Di ka ba nakataw? Kung nanong uluan mo ka na ako. Yung nga linapit ko kaya ko para uluan mo ko eh. Tapos ko tamo na ang masakit ko. Ano ka po eh? Ano kaya ka rin eh? Turukan yan. ta na ka na. Sigurado yan? Turukan ta na ka. Okay. Balo kanina eh. Dok? Walang mata. Kasas ko battle. Talagang makanin yan. Sigurado yan, Dok. Ako sigurado yun eh. Ikaw pa may vaccine kanina eh. Uy, boss ko. Pakiabot mo nitang kanulok ng kulay matuleng. Tampang pa sa stakla. Sanggalot sanggago Udbad sa laring video Sanggalot sanggago May likat manigalo Sanggalot sanggago Udbad sa laring video Sanggalot sanggago May likat manigalo